So, ngabot na ako ang parcel sa Shopee. So, ano siya guys? Kanang, oh, it's really so cute. So cute. Satisfying. Oh my God. Kanang ano siya ba? Mahalon ba yun siya? Kanang, sani? Para sa piklet. So, na ako yung mga piklet. Curless. Yeah, let's try. And so, kasi meron po akong mga piklet guys. So, parang I'm eager to erase it on my knee. Cheers. Okay, that's it. Bye.